Bihira. Namumuti oh. Update muna po ngayon mga kasinag. Pasensya na kayo kung ilang araw tayong hindi nakapag-vlog. Ngayon ko lang kayo ma-update mga kasinag dahil may mga inasikaso ako nung nakaraan. Kaya ngayon ko lang kayo ma-update. Ayan na mga kasinag yung mga biik. Hiniwalay na namin yung anak ni Opay. Wala ang tubig yung hukay. Yun lang. Malabo na nga. Wala na. Kahapon ng gabi umulan naman mga kasinag pero hindi kalakasan. Yung nararanasan pala naming ulan dito, siya lang ang nakakapagpaiga lalo ng mga hukay. Nawawala ang mga tubig. Ang lakas pa ng hanging habagat. Epekto yata ito mga kasinag ng bagyo. Ang lakas oh. Kaya wala, hindi pa tayo makapag-order ng gagamitin natin to sa bahay. Gawin lang ang panahon nga natin mga kasinag, napakalakas ng dagat. Antayin natin mga kasinag na magkalma ang dagat bago tayo ulit maka-order ng ating materyales. Bakit kasi nagsarabid ka na? O sige, abante he. Abante, sige. Talaga dalawa. Mga ina. Hindi ko pa kasi nagagawa ng kulungan yung halaga akong kambing mga kasinag. Kaya dito ko pinapatulog pagagabi sa may kulungan ng baboy. Ako na malis? Ha? Ikaw na? Dito sa mabik namin mga kasinag, yan ang bansot yun. Pero mahubuhay naman kasi malakas siyang kumain. Ito na si Opay. Opay! Mga ilang araw lang mga kasinag. Winalay namin kahapon, ngayon, bukas, or ika 3 days. Hanggang ika 6 days to baka pagsagbat. Baka sa sunod na araw mga kasinag, yan si Opay magpabarako na ulit yan. Papasagbatan na ulit natin yan. Tubig? Okay na? Ito iba na yung kumain mga kasinag Ayan mga kasinag, tapos na kami magbahog ng alaga naming pigi-pigi. Ngayon maghalo block ako. Sabi ko kay misis, tulungan muna ako magsaligsig noong buhangin. Gawa ng may malalaking bato kasi mga kasinag yung buhangin na natira dito. Kaya sabi ko saligsigin muna namin bago ko halo blockin, para hindi naman ako mahirapan mga kasinag. Kasi pag hindi namin sinaligsig yun, ang mangyayari ito matipak lang yung gagawin kong hollow block. Kaya sabi ko saligsigin ko muna. At dito na ako maghalo sa loob ng bahay. Kasi nga mainit ang panahon. Diyan na rin akong tataktak sa loob. Maghalo block na sana ako mga kasinag. Ine-ready ko na sana yung mga buhangin na hahakutin ko dito. Dito na ako maghahalo sa loob. Kaso lang may misa pala kami ngayon. Magsimba muna kami. At mamaya na lang ako
Mamaya lang ako maghalo block na hapon. Pagkatapos ng misa, saka ako i-prepare yung mga gagamitin ko na sa paghalo block. Ngayon pala, update ko muna kayo sa dagat namin mga kasinag. At hila-hila mo na yan. Wala ba? Maglalaba sila ngayon mga kasinag. Iba sa dagat ngayon, pero malakas. Ano? Oo. Pambihira. Namumuti oh. Tingnan nyo naman yung alon. Yan ang habagat dito sa amin mga kasinag. Sino kaya na ano yun oh? Nagtitik-tik siguro yun. Kaya hindi muna ako nag-order mga kasinag ng gagamitin natin doon para sa ating bahay na pinapagawa. Gawa lang, hindi rin naman may i-deliver. Tignan nyo ang dagat oh. Ang lakas ng habagat dito sa amin. Sa ngayon mga kasinag, naghahakot muna ako ng buhangin. Tapos mamaya nga maghahalo block ako. Ayan muna ang inaayos ko. Piniprepare ko muna yung mga gagamitin para pag nagkalman dagat, order tayo ng simento para mapatuloy na ulit yun yung pinapagawa natin bahay. Lakas ang dagat. Grabe. Pati ang labahan mo, ang lakas. Labahan mo lahat yan. Ha? Yun lang. Nautusan pa tayo magbumba. Yan ang mga labahan ni Mrs. mga kasinag. Uniform ng mga bata. Ilang estudyante yun? 4. Nakapag-ready na ako mga kasinag ng buhangin. Ayan na po. Tapos si Pitoy, ayun, tulog. Ngayon, imimix ko na yung isang sakong simento. Pitoy, tabi mo na dyan, Pitoy. At magkano tayo, Pitoy? Maghahalo block, Pitoy. Basag. Wow. Kung kailang matatapos sa mga kasinag, saka pa nabasag. Pambihira. Ayan o. Dalawa na lang eh. Nabasag pa.
distansya. Dumating ka kasi. Boto ko na. Paano Last na sana ito mga kasinag. Dumating si Mrs. eh. paano pakapasa mo yan? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 37 na ano ang naman mo. Pangatlong basag ko ito. Nabasagan din ako dyan. Nungukod dyan. Dahil ito. Bakit ko lang sa tubig. Bakit ka na? Okay! Salamat! Yeah! Good! Ay, salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag. Natapos din tayo. 20. Ilan yung gawa ko nito? 37. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 37. Salamat. Nag-umpisa ako ay mga alas 2. Patapos ko ito mga kasinag, nang hinahalubla ko na ito, magsasaud naman kami ni Mrs. Kaya binabalik-balikan niya ako dito eh, habang naghahalubla ako kasi mamimili kami ng paninda niya. Ayan o. Mamimili kami ng paninda niya mga kasinag. Tapos pagkagaling namin ng Banwaan, susunduin ko naman yung dalawa dun sa B2. Uuwi naman dito. Saka dadalhan ko naman dun ng tubig na inuman nila. Ayan ang mangyayari ngayong araw na ito mga kasinag. Tapos na tayo mag-hollow block. Lilinisan ko na lang to. At yan, okay na. Thank you. Update ko lang kay may mga kasinag. Pagkatapos natin mag-hollow block, magsasaud kami ni Mrs. Ay, si Mrs. Tapos si Mama. Tapos yung tendera natin mga kasinag, si Bonsoy. Kasi aalis kami. Bonsai! Bonsai! Hi ka nga, baby bunjoy ko. Baby. Nagmamaktol yung aking mga kasinag. Kasi siya naman daw ang magbabantay. Hayaan mo, papasalubungan kita ha. Papasalubungan kita. Kada daw kaya kami magsasaod, hindi daw namin siya pinapasalubungan. Siya naman ang nagbabantay. O kaya ngayon mga kasinag, papasalubungan natin. Yung pangtahob ko pala sa let's go. Wala tayong ibang na ano. Bakit nga? 3 ng itlog yan? Oo. Puro alikabok bag ang motor natin. Tatig ano mo naman sa ano? Patay ka bantay. Masaod. Nalikabok kasi mga kasinag. Matay mo na dyan, Chloe ha. Yaw dyan si interior. Ayan mga kasinag, let's go. Puro alikabok, pati salming. Alikabok. Okay na? Bye. Bakit na gamaagi? Lakas pa rin ang dagat. Bakit hindi ka nag-ago sa baba? Ha? Kababa ko yung dagat. Tinignan ko lang yung dagat. Tinignan ko lang yung bahod.
Kaya baba ako si Mrs. mga kasinag, gawa ng nakaharang na palapa. Ano? Yan ang problema kasi dito sa daanan. Pag may ganyan, may slide, sagabal pati sa motor. Ha? Madulas kasi sa gulong ng motor yun mga kasinag. Sana na. Pagdating din sa unahan, palapa na naman oh. Ayan. Okay lang yan, dulo lang naman. Ayan, palapa pa ulit. Kung nagtag-ulan na lang. Nagtagulan ha, yun ang mahirap dito. Dapat ito bayanihan na naman. Daanan na eh. Okay. Dito na tayo sa may halabang baybay. Malaki ang tubig ng dagat. Sige. Gili, may dadaan. Nakapaliw ko ang camera. Matalhod, matalhod, matalhod. Ito ang mahirap pag drive ba kasi ng motor pag ang buhangin ay malambot. Lumulubog ang gulong ng motor. Let's go. Gage. Ayan. Shoutout sa mga viewers natin na nagtatrabaho dito sa resort. Meow. Pusa. Ay, naligaw na pusa. Kaya atot mag. Yung ani, siguro naglayas yun. O baka inaran lang. May tinapon dyan. Oh, taog sa baba. Hindi tayo makakadaan dyan. Kaya dito tayo dadaan sa taas. Maganda sa dumaan dyan mga kasinag sa uba, kaso malaki po ang tubig, dagat. Kaya dito tayo dadaan. Ayan. Eh yung winawashing mo pala doon, Ha? binilin mo yung kay mama? Arin. Yung winawashing mo? Iyo. Ang saan lang mapalaw pagkabot. Dito po ito mga kumpot. Yung kahoy na yan? Ay, ang kahoy na yan? Yun na, ano talaga yan? Ay, hindi pala. Akala ko ba yung nalugan? Pag yun ko sa Pinilas, Pero natubo.
nakakalubad yan ano. Yun, meron full pa yan. 50%, 56. Oh, may aso nakawala. Oh, Kakapitana yan. Hoy, saan ka pupunta? Sabi ni Bibi, mahal na pala nitong ilo na. Hindi ko pala kanyang bakalon. Sano? 3,000. Akala niya daw 1,000 lang. Akala ko nga 1,000 lang. Sa dit ba? Ubon pa. Pero da araw kibin. Ay ba sa dit na aso lang yan? Da araw ka. Mga araw kibin. Yan. Ano oo. Sabi niya gusto niya daw magkayong araw ka tong kibin. Kaso lang akala niya daw 1,000 lang ng ating tipon na kita siya. Pagkaputan niya na 3,000 pala. Yan. Dito na tayo. Umpisa mga kasinag sa lubak-lubak na daanan. Kilo ko nagbiyo. Kilo daw dyan. Bauring. Ha? Bauring. Wala nga, nakahapon sa pinto. Duman sa saud. Yan, yan. Ang sarabit kaya pa niya. Hindi na nakaraan, malaki. Piano. Oo, kaso lang, 450 bag ang sabi ng bata. Kaya tanong ko yung mga kaiga, wala daw nasa tangkalan. Okay, andito na tayo. Okay. Mamimili muna kami mga sinag ng paninda ni Mrs. Ilang sunrocks? Ganito lang kalaki? Da. Ilang maliit? 1, 2 3, 4 5, 6. Ayan. Dito kami lagi na namimili ng paninda ni Mrs. mga kasinag. Sabihin lang natin. Nandun yata? Mountain Dew. Mountain Dew. Ayan, sa may likod mo. Ito. Tayong Mountain Dew. Kasi may lana tayo eh, ano. Ito baga oh, spicy. Seafood. Ano na, puro bulalo. Star margarine. Ano pa? Sibuyas. Nandun na. Ganun ako may babe. Kargada tayo mga kasinag. Kargada tayo ng pinamili ni Mrs. Ayan, tingnan nyo naman. Oh. Ano? Ganito kami pag namimili ng paninda ni Mrs. mga kasinag. Ang pinamimili namin mga kasinag, yung hanggang kaya lang namin dalhin pa uwi. Kaya dito, kaya naman. Diba? Let's go! Tara! Sisubo ko pa. O yung itlog. O dali, yung itlog. May santry na itlog pa yan. Masakay na ko? O sakay. Mga kasinag, update ko lang kayo ha pagdating sa bahay. Gawa nang hindi kayo ma-update. Gawa nang itong nasa harapan ko, papahawakan ko kay Mrs. Tapos yung
Si Mrs. kasi may hawak na itlog. Kaya walang maghawak ng camera. Kaya sa bahay ko lang kaya update mga kasinag pagdating doon.